Hello! It's Lolly! Welcome back to my channel. So sa video na ito, i-review natin ang Keragloss Brazilian Keratin Blowout. Kung gusto niyo malaman ang results, please keep on watching! Lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop. Alright guys, so bago tayo magpatuloy sa video na ito, don't forget to hit the subscribe button down below. I-click mo na rin yung notification bell so that you'll get notified whenever I upload a new video. So kung gusto niyo yung contents na ganito, please hit the subscribe button. So guys, as mentioned nga sa title, this is gonna be another Brazilian blowout video. Marami na ako actually nagawang Brazilian blowout videos in the past. Iiwanan ko na lang siya dito sa taas, dito sa card. You can click it para makita niyo yung iba't iba kong mga ginawa with different brands. Andito rin sa taas yung timestamps para mapupuntahan nyo iba't ibang segments ng video na ito. So without further ado, let's begin! Nag-rinse na ako ng hair with conditioner only. And as you can see guys, bagsak na bagsak pa rin yung buhok ko. Nadagdagan yung straightness niya kasi medyo wavy na siya pagdating sa baba. Pero as you can see, bagsak siya and wala siyang frizz. Hindi pa oily yung roots ko guys, kaya hindi na ako nag-shampoo. Pero kung kayo, after 48 hours, medyo oily na yung roots nyo, pwede kayong mag-shampoo. Pero kailangan dito lang sa may anit. Iwan ko ulit dito sa card sa taas yung video ko sa aking hair care routine. Para alam nyo kung paano yung tamang pag-shampoo. And guys, in-air dry ko lang siya ng 100%. Hindi na ako nag-electric fan kasi nakakatamad siya. Pero as you can see, nung natuyo siya at sinuklay ko siya, hindi ko alam. Grabe, iba yung bagsak ng buhok ko. And kitang-kita nyo naman na flat siya. Na wala siya yung parang volume ng frizz kapag wavy yung buhok mo. I love it! Dalawang araw na siyang naliliguan, pero yung effect niya, intense pa rin. Nakikita nyo nga lang na naka-fly away ito. Kasi hindi ko siya in electric fan dry. So, may mga tips din ako guys for flyaways like this. Kailangan i-involve ang electric fan. Iwanan ko ulit dito rin sa card sa taas, tsaka sa description box below yung video ko kung paano natatanggal ang flyaways. Overall, guys, I love this Keragloss Brazilian Blowout. Nakakatuwa yung results niya. And compared do sa mga na-try ko na iba, maganda talaga ang effect niya. Mahapdi siya actually sa mata kasi meron din siyang formaldehyde, pero hindi siya ganun kasakit. Mahapdi siya sa mata kapag nahahanginan siya nung binoblower ko. Pero compared sa iCure, hindi ganun ka-intense yung sting niya. So, kung gusto niyo ng added straightness talaga, nako, marirecommend ko sa inyo to. And grabe, ang lambot ng buhok ko. Kahit 2 beses na siya nahugasan. Pwede niyo mabili itong Keragloss na ito sa mga HBC outlets. Pero dahil nga naka-quarantine tayo ngayon, you can check out Shopee. May mga nagbebenta rin ng ganitong brand. I believe meron din silang smaller size kasi ito ay 1 liter. So, ang daming-daming beses ko na siyang magagamit. It is recommended na mag-Brazilian blowout ka every 6 months. Lalo na kapag may formaldehyde yung ginagamit mo. Kasi masama yung formaldehyde kapag nai-inhale. Pero, hindi naman ganun kalakas ang sting niya
I think you could do it every 3 months, or kung sa tingin nyo kaya naman ng 6 months, mas okay. So that's it for this video. I hope you like it. If you have any questions or suggestions, please leave it in the comment box below, and I'll see you next time. Don't forget, smile! There's always a reason to be happy. Bye! Lollipop,